balitaan at kumusta? Tama sa mga nangyayari sa lipunan. Samahan natin si John, Ibanez. John Ibanez, ang inyo kabali taktakan sa DWIZ Ay, maganda, magandang, magandang, magandang hapon po mga kabali taktakan all over the Philippines and all over the world. Isang mainit ha? Mainit na hapon po ng Martes sa inyong lahat. Ha. Saan man po kayo naroon, saan man panig po kayo ng uh, bansa at buong bahagi ng mundo na naabot po ng ating broadcast. Ha po'y bumabati po sa inyo ng isang magandang umaga, magandang hapon, magandang tanghali, magandang gabi ha. Alam naman natin na iba't iba po ang oras ng bawat bansa sa buong mundo. Hoping na lahat po ng bansang naaabot ng ating palatuntunan ay nakatutok dito sa atin sa DWIZ 882. Pumapit na naman po ang oras para sa inyong nag-iisang balitan at kumustahan sa IZ. Kasama ang inyong nag-iisang kabalitaktakan, Johnny Banyes po hanggang mamayang alas 5 ng hapon. Hapon kung hindi ko nagkakamali ay eh, uh, nabanggit ko na na malapit sa sigmura ni Juan de la Cruz ang ating uh, magiging uh, issue. balik balitaktakan ngayong Tuesday ng hapon, ikasampu na po sa buwan ng Enero 2023. Bakit kamo? Ayon po ang isa sa mga partikular na tatalakayin natin ay yung kalagayan ng ating mga chauffeur at operator ng mga pampublikong sasakyan. Tayo po ipinalad, makakasama natin ngayon na ito eh, kumbagay makapal pa buhok ko, wala pa akong bigod at balbas, eh laman na po ng kalsada ito. Ito po yung isa sa mga taong talaga namang mga uh, pag ng mikropono sa mga kilos protesta, talaga namang mapapahinto ka sa paglakad mo. Lakas ng boses eh. <laughs> Pero matagal kami hindi nakita ha. Taya, nagulat niya ako nung paglipat ko ng IZ at naging guest siya nung nakarang araw. Eh sabi ko parang hindi kita mamukhaan dahil pumuti at no pista rin. Medyo na maalam yung ilang bahagi ng buhok mo. Kaya medyo <laughs> <Nakilala>. <laughs> hindi ko nakita, nakilala. Pero wag po kayo mag-alala dahil ang, ang kausap natin ngayon live na nasa studio natin si Kalando Marquez. Ayan. Kalando, ikaw na nga. Magandang hapon muna at maraming salamat sa pagkakataon na ah. hindi lamang via phone patch kundi live ka pang magiging uh, guest nitong aming manting palatuntunan sa IZ. Maganda hapon. Hola, hola Sir John, ay Magandang hapon sa iyo at sa iyong milyon-milyon nakikinig wow. sa buong mundo. Engineer Fred, milyon daw. <laughs> <laughs> sa inyong uh -huh. Ako po ay isang karangalan ho na naimbitahan dito po sa DWIC. At sana ho ay magustuhan nyo yung aming unang tatalakayin. Opo. Dahil ang una natin i-report -re sa radio ano, ay yung aming pinagkaisaan ng Magnificent Seven. Mm -hmm. Dahil ngayon lang siguro marinig nung iba, mm -hmm. pero matagal na yung pangalan ng Magnificent Seven plus Mighty One dahil nga nagsama-sama na yung mga National Transport Group mm -hmm. Leaders. Mm -hmm nationwide mm -hmm. kasama na namin ngayon dito Sir John pati piston kasama uh -huh. na dito So wala nang uh, gitgitan wala nang so, kiskisan na. sa mga hanay ng mga transport group Noong una pag nag-strike mm. yung isa isa lang Correct. Uh, pag kabila, isa lang din Okay. bago natin anuhin yan, bago natin tutukan nya na uh, kalando Ano po muna ng grupo sa ngayon dahil binanggit ko nga kanina matagal tayo hindi nagkita at uh -huh. nagkausap So ano mo muna ang particular na grupo ang uh, pina, pinamumunuan mo at kinakatawan mo sa mga oras na ito? Go ahead, sir. Aha. Ang aking pinamumunan, mga kababayan, ako po yung national uh, president po ng Liga ng Mga Transportasyon at operator sa Pilipinas, mm -hmm. yung LTAP. Okay. Uh, uh, at ngayon yung Magnificent Seven, Sir Jun, ito naman po yung uh, malikot na pag-iisip ng ating kasamang leader na si paring Obet Martin. Eh, malikot talaga yan, ka-Obet. <laughs> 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 hindi lang malikot, maligalig yung mama na yan. <laughs> uh, Bakit hindi natin buuhin, sabi uh -huh. niya, yung Magnificent okay. Seven, sabi plus Mighty One para sa ganun mas malakas yung pwersa natin. Precisely. So awan ng Diyos naman ninawag niya yung piston tinawag mm -hmm. ako tinawag yung alto dap tinawag yung Acto tinawag mm -hmm. yung Peju dap tinawag yung Stop Ingo mm -hmm. So lahat kami ngayon na nagsama-sama kasama na yung UB Express mm -hmm. at maganda ngayon dahil sumama na pati bus Ooh. sumama na pati truckers So pwede natin sabihin talagang uh, samahang nagkakaisang-samahan nito lang lahat ng super nation Right, transport. Public, Public, transport. transport okay. Opa. Uh, with your ka Lando, Opa. actually, nung unang in-interview ko rin si Ka Obet, ito yung unang-unang binahagi niya na oh. napaka balita dahil nagkaisa na nga itong Magnificent Seven. Ngayon, inisa-isa mo na. Ang tanong ko naman is, si... Nag-initiate ba nito si Ka Obet? At ano yung nagtulak? Para naman kayo mga tinawag niya, para maging isa na kayo, ano yung naging uh, triggering factor or ano yung factor na talagang nagsabing Okay, sige. Once and for all, magkaisa tayo para lumakas ang puwersa natin. Go ahead. Ma napakaganda, Sir Jun. Ano? Unang-una ho, yung aming matagal na nahinihiling dahil po kami po, ang public transport ay serbisyo publiko at saka taxpayer. Mm -hmm. So ngayon ho, ang aming nakita sa aming paglalakbay sa iba't ibang bansa, mm -hmm. lahat ng public transport sa mga bansang mauunlad ay may batas sila na rinirespeto na ipinasan ng Congress So, at Senado nila sa ibang bansa na yung Public Transport Consumer Tax Bill mm -hmm. ay pasado matagal na naginagamit ng ibang bansa. Okay. Example na lang, Sir John, yun, yung pong Singapore, mm -hmm. yung pong Korea, yun po yung Japan, Taiwan, Thailand. For Asian countries right. yung binabanggit mo? Opo. Palando, okay. Oh. So, pati Amerika, pati Europa, mayroon na rin mm -hmm. silang batas. Okay. Sa madalit salita, Sir John, 68 countries throughout the world mm -hmm. ay may batas na sila nito. Okay. Dahil yung buis nila, buis sa gasolina, mm -hmm. krudo, langis, baterya, gulong, spare parts, parts mm -hmm. sa sasakyan. Mm -hmm. Ay itinabi na pinag ano ipinasa yung batas okay. para itabi yung 10% of the total taxes nila, mm -hmm. yun po yung ginamit nila na maging subsidy para po yung pag-deliver ng serbisyo sa taong bayan ng mga pasahero mm -hmm. Ma makapag-comply tayo doon sa tinatawag na una safety okay pangalawa Mm-hmm. pangatlo affordable mm -hmm. hindi contracting passenger okay bakit ko inuna yung contracting passenger mga kababayan ang sweldo dito sa Pilipinas ng mga employee na sumasakay ng jeep lalo na sa mga jeep mm -hmm. bus taxi mm -hmm. lahat ay mga kapiranggot na sweldo. Kinukontrata okay. pa. Kaya kami po ay nagbuo ng ganito para maipasa itong batas mm -hmm. na Public Transport Consumer Tax Bill para magkaroon ng lifetime security na maideliver yung tatlong importanting benepisyo para sa ganun po. Mm -hmm. Magaya man lang natin yung tinatawag na four piece. Okay. daw ba yung four piece. Yung binabanggit mo ba na napakaraming bansa na sa buong mundo ang nagpapatupad? Uh, Tayo sa Apo. Pilipinas, wala pa? Wala pa po. Eh, anong itong mga tax na ginagamit ito? Road user's tax, iba pa yan? <laughs> meron tayong excise tax. Excise tax, meron Meron tayong pa. expanded value added oh, tax. Ano pa yan? Meron tayong road user's tax, oh. iba po. Oh, meron po tayong ano yung tinatawag na build, build, build taxes. At diba? saka sa lahat na binibili natin, may nakapatong dyan, di ba? Opo. O, ibig sabihin, sa ibang bansa, hindi ganun ang diskarte nila. Eh sa ibang bansa, ho, may nakatakda talaga na pag sinabi na ng Japan, limang taon lang ang sasakyan mo, palitan mo. Ay, hindi pwede sa atin yun. Oh, <laughs> kasi ho, mayroon silang koleksyon na nakalimutin para pambili. Oo, oh, yun, yun pala ang sekreto noon. Sagot ng gobyerno ang down payment ng public transport Ooh, para ma-deliver wow. yung magandang serbisyo sa public mass transport system. Kakaingit sila, no? Oo. Oh, oh, diba? Pero ang Singapore binabanggit mo... Japan yan Mataas yan, matindi yan O sige, ilagay natin Korea. sa halos ka level natin Opo. Korea at saka Thailand. Thailand, Singapore Opo. Meron na rin silang ganon. Meron na po, matagal na po Eh, ba't hindi natin kayang gawin? Nasa kongreso ang kamay Okay. Kasi wag naman po sila sana magalit sa akin Galit dahil na nga eh Kung naipasa <laughs> di ba, naipasa yung purpose para sa paing doon sa mga butante mm -mm. Eh bakit hindi maipasa itong batas mm -mm. para sa public transport Na, na ito yung nagsiservisyo sir John, ng mga trabahador <laughs> mm -hmm. Na ito po yung dapat kilalanin natin Na ito pong trabahador na ito, ito yung bumubuhay ng ekonomiya ng bansa Okay, ng tanong ka alam lilawin lang natin Kailan pa po pinatutupad sa iba't ibang bansa yung sinasabi mong tax na yan. Matagal na rin po ba? Opo, oh sa Ameri sa Japan po ay almost 20 years na. Ha? Ano e nakatagal? Oh. Uh -huh. Eh sa Singapore at Korea. Uh, 17 years sa Singapore. Hindi naman pala uh -huh. nagkakalayo. Bakit uh -huh. sa Pilipinas wala niyan? Eh, ay I magkakadikit mean, lang tayo, Southeast Alam mo, Asia. Sa totoo lang, kung pupunta tayo sa estudyante, mm. yung eh, pinakamagaling mga Pilipino. Ay, ah, syempre. Witness ako dyan. At saka ako'y buhay na, buhay na ehemplo dyan. Oh. <laughs> Ay, <Kaya laughs> -duling, duling ako nung dati, saka ako kopya. Accounting subject. <laughs> Kaya lumipat ako ng maskom eh. <laughs> Alright. right. Ba pero bakit yung magandang bagay na yan na ilang dekada na palang ipinatutupad sa napakarami ng bansa, hindi natin kinokopya? Eh, yun nga po dahil nga, yung deregulation law, Aray. ilang taon na po yan. Mm -hmm. Tanong. Diba? Tagal na yan. At Ito po ay i-develop yung mass transport system. Mm -hmm. Liliit po ang benta. Mm -hmm. Dahil nga maraming sasakay, 'di ba? Wala nang gagamit ng kotse. Correct. Dahil maganda yung mass transport system natin. Uh -huh. Dito ho mga kababayan, 'wag naman po kayong magagalit sa akin na masagasahan ko. Dahil ang problema sa bansang Pilipinas, negosyo po ng mga tiwalinan na sa gobyerno. Mm -hmm. Diretsyano. Okay. Hindi ako natatakot magsalita dahil po yun po yung katotohanan. Mm -hmm. Kung okay. talagang gusto ng gobyerno i-resolve ng problema ng traffic, ipasa itong batas na ito, Public Transport Consumer Tax Bill, <coughs> para magkaroon tayo ng puhunan na ma sa mga nagbabayad ng buis, nagsiservisyo sa taong bayan, para sumakay sa mas transport system. Kalando hinahamon mo ang mga mambabatas sa tang gobyerno. Ang tanong, Apo. Apo. May, may kasing tapang mo na bang mambabatas na nag, ano, yan? nagsulong yan? Yung <laughs> uh, panukalang yan? Alam mo, Sir John, kami po ng grupo namin ay nakikiusap dahil uhaw na uhaw kami. Uh -huh. Noong mga nangyari nung panahon, Nung mga sekretaryo nung panahon ni Presidente Gloria Macapagal-Arroyo. Mm -hmm. Dahil noon po, ultimo yung presidente noon na sinasabi nila, small but terrible, pero siya lang ho kami nakaranas ng tuwing Pasko ay inaalalayang kami. Mm -hmm. Pagdating ng summer na wala pong mapasadahan dahil nakabakasyon ng estudyante, mm -hmm. may merong kaming bigas na hunger mitigation. Okay. Oh. Alright. Pero ngayon ho, noong nakarang administrasyon, masakit man yung aking sasabihin, nakatutuhanan na nangyari sa amin, sir, yun. Ni isang kaliskis na isang pag-uusap doon sa DOE, ni hindi pa kami kinausap nung sekretary nung nakaraan. Wow. Alright. Okay. Sige, talo na natin yan. Nakalipas na yan eh. Okay. okay. Maganda yung layunin ninyo, nagkasundo kayo ng Magnificent Seven plus ano yan, sir? Mighty One. Mighty One. Okay. So bali lang na kayo, walo? Walo. Okay. May nadagdag ngayon na dalawa. May nadagdag. So pwedeng basa, magic na ten na kayo? Magic ten. Magic ten. Okay. Uh, hindi ba pwedeng lumapit kayo ng nagkakaisa lahat ng kinatawan yung Magnificent or Magic Ten na ito sa Makabayan Black? sa mga kongresistang dikit sa o kumbaga malapit sa kusina o kahit sinong pwedeng malapitan ninyong mambabatas para isulong itong napakagandang programa ito kalando nag-take na ba kayo ng initial step or talks? Ngayon, ngayong, ngayong hapon na to ngayong araw na to hmm. sa June... Pinaabot na namin yung sulat namin kay Sekretary Bautista. Okay, at good. At saka kay Vice President Sara Duterte. Okay. Dahil unang-una namin na ginamit namin na sulat namin sa kanila, ay gusto na namin na maisabatas at maimplement sa kurikulum mm -hmm. ng mga estudyante magsimula ng grade 3 hanggang senior college, yung tinatawag na kurikulum ng transport regulation. Daga mo na, bakit natin isasama yan dyan? Sabi nga nila, napaka kami ng uh, pinagkakaabalahan ng mga estudyante. Yung iba nga, sinasabi nila dapat bawasan yung subject ng mga estudyante. Ba't idadagdag mo yan? Ano ba kahalagahan Alam mo. yan? Sa maikling pananalita ah, ka, go ahead. Ito pong transport regulation dito sa Pilipinas dahil either we like it or not to accept ang transportasyon po ay hindi po natin pwedeng isang tabi. Ay syempre. Kasama sa buhay natin mm, ang naman. transportasyon. Opo. Pero tanungin nyo po, yung isang daan na driver, isang daan porsyento, kung yung 50% ay naintindihan nila lahat ng traffic signs. Ay hindi. Ako agree ako dyan. Alam mo kung bakit? Pero uh, ito ha, uh, hindi naman sa pagmamalaki dahil ako'y natutulong magmaneho ng kwento, lakas ng loob. Tama. Okay. Eh, ngayon, kailangan driving school graduate ka bago makapag-lisensya. Uh, eh, batok at mura lang ng kuyang, ng pinsan kong naging ko para matuto ako magmaneho eh. Eh, karamihan nun sa atin po kasi, Ito, sorry ha, sorry to say, hindi dahil sa natin yung mga nasa pampublikong sasakyan, kaya lang, yung ultimum mga basic na traffic signs, yung mga basic na pangsasakyan na signage, hindi nila alam eh. Ang problema pa, kung alaman nila... Hindi naman nila hindi sinusunod. Na sinosunod. <laughs> ang sakit, di ba? Uh -huh. Buti sana kung, kung may mangyayari hindi maganda, sila lang uh -huh. na lumabag. Eh kaso may mga nadadamay na inusente. Ang dami. Oo, oh, di ba? Uh -huh. Alright. So go, so, go ahead. Sa maikling panalita, ang kahalagahan niyan, kalando. Action. Go ahead. Ang edukasyon po mga kababayan, magsimula po dito sa public transport modernization. Dapat na intindihan ng ating mga operator, ang ating driver, pasahero kung anong kahalagan ng modernisasyon. Mm -hmm. Bakit gusto namin magkaroon ng budget para dun sa aming buwis ng public transport? Mm -hmm. Buwis namin po 'yan eh. Mm -hmm. Ganun po sa Japan, yung mga hindi, hindi, hindi ginagalaw na kahit sino 'yan, wala po. Exclusively for them lang 'yan. Apo. Okay eh bakit kaya nilang ipasa po yung four-piece? Mm -hmm. Napaing po ito sa mga butante. Taga muna, nasusunod ba ng toto yung eh? four-piece na yan? <laughs> kaya naman kalaan mo, masyado kasi demanding eh. Eh pinasa na nga yung batas, gusto mo pasundin. Uh -huh. Joke. <laughs> Kung bagas ano, gumawa na nga ng kalsada. Pinangako, gusto mo Gusto mo madana, di ba? <laughs> <laughs> Parang pinagkukuha ka na nga ng politiko Gusto mo panto pa rin Anyway, ako ha Medyo lilihis na ako okay. Naniniwala akong kailangan Yung uh, education Yung tamang edukasyon Hindi lamang sa mga mga pasahero Kundi okay. maging sa mga driver and operator Okay, period muna tayo dyan Dahil hindi matatapos Kakapusin ako ng oras Ito na lang, isang importanteng bagay Isang importanteng katanungan Nagkasundo na ba kayong uh, Magic 10? sa ni modernization issue. Opo. Okay na po kayo? Opo. At ano na ang susundin? Ang kailangan po dahil nga hindi po kami nabigyan ng budget itong public transport modernization program. At ang aming balita ngayon Sir Jun, amaming um, uh, uh, ito hindi naman pa kami na dahil pwede naman namin kausapin ang ating sekretary, uh -huh. ang ating chairman ng LTFRB na kung nabajitan yung carousel ng hmm. tinatawag na service contracting pa. Bilyon 'yun ha. Billion piso 'yun. Billion, okay. 3, 2 billion Okay. Bakit sila lang ba ang anak ng Diyos at sila lang ba ang nagbabayad ng buwis? Okay. Mas marami Sir John ang dihamak na kasabay ng pag-unlad ng bansa ay kasama yung jeep. Mm -hmm. Eh bakit itong jeep wala namang Meron naman daw ah daw yun, daw. Ah, okay. Sige. Oh. Naman. <laughs> <laughs> Masyado ka talagang demanding nga, Lando. <laughs> okay kami. Deltax peer kami, sir. Ah, po. Okay. Nagkasundo na ba kayo sa disenyo? Kasi ako, ako, I for one, ha, mga kabalitaktakan. Ako, disagree ako do sa disenyo ng bagong pinapakita nila. Una-una, yung disenyo ng kalsada natin hindi bagay do sa ang kulay puti. Hindi naman jeep yun, eh. Mini ang tawag doon. Alam, diba? Nakalagay naman sa gilid. Modernized jeep. Eh, oh, hindi naman po jeep yun eh. <laughs> Kung baga sa mukha ng Pilipino, eh mukhang inchik yun eh. Correct. Oh. Parang may pinatatamaan ka. <laughs> Mali-mali-mali-mali-mali sa mata ko. <laughs> hindi, ganito lang. Pakita mo. Oh. Pag akin na, kakalando. Eto, nagkasundo na kayo sa ganitong disenyo? Opo. Oh, okay. Na hindi mo wawala yung hari ng kalsada? Yan po ang ha? aming sasabihin sa pangalong... Okay. okay. Bongbong Marcos sa nating ho na araw na pag-arap namin. Sa mga nasa teleradyo, sa mga nasa ICTV, ito po yung napagkasundoan nila. Hindi na wala yung itsura ng talagang pampasaherong jeep. Minodernize lang, malamang aircon. Opo. Ma bagong bago kaha, bago chassis, bago makina. Lahat brand new. At malaki. Opo. At, ng tao sa loob. At dapat, pagka sa ang bihis. driver may konduktor to, hindi lang sila bagong na uh, bihis. Dapat bagong ligo rin pagka nagmamaneho. Na good thing, good oh. thing ha. Alam mo, kalaan to maraming pa tayong dapat pag-usapan. So, ire request ko sa'yo, mag-part to tayo Opo. ng pag-uusap na yan. Dahil pagdating sa, talagang sa issue ng transportasyon, maraming salasalabat yan at nagbubunga eh. Naglili, nagsasalasalabat, hindi lang sa issue ng ano eh. Eto, tanongin kita personally, naniniwala ka bang may traffic crisis at transportation crisis sa ating bansa, Kananda? Alam mo, ako Sir John, hindi mangyayari dyan kung gawin yung tama. Okay. Okay. Oh. Okay. Naniniwala ka ba na darating ang panahon na lulog pa mga kalsada natin? Uh, yan ho ay mangyayari po at nangyari na. Mm -hmm. uh -huh. Mangyayari po yan, naluluwag pa yung ating kalsada. <laughs> pero ang atin lang hungsan ng uh, uh, hinihiling sa gobyerno, mm -hmm. unahin na magkaroon ng pundo dahil mayroon kaming buwis eh. Okay. Uh -huh. all right Another question. May binanggit kang dating gobyerno, okay sa inyo. Yung sumunod ng gobyerno, hindi. Uh -huh. Kasalukuyang gobyerno, ano po ang stand dito sa inilalaban niyo? Ay ito po yung sinabi po <laughs> ng ating sekretary, ayon siya na huwag mawala yung mukha ng ating transport industry mm -hmm. na pinamagatan pambansang panlupang sasakyan ng Pilipinas okay. ay jeep. Alright. Yun po yung maliwanag na sinabi na stand ng ating sekretary. Kaya lang sabi niya, sundin natin yung Philippine National Standard. At saka di pa sa ibang bansa, may mga Pilipinong may kakayanan, nagpapagawa ng jeep, pinapadala sa New York, ibinabiyahe, ipinagmamalaki, tapos tayo sa Pilipinas, tatanggalin niyo yan. Abay, talaga namang gagalit ako. Alam mo, Sir yun, <laughs> nakakalungkot nga dahil ah. unang una, ito lang ang kayang may pagmalaki ng Pilipino Correct. sa larangan ng transportasyon sa buong mundo. Original, Original yan eh. ang mukha ng Correct. Pilipino. Correct. Tama, uh. tama. Tama. <laughs> tama. Oh, I agree with <laughs> you. Na ipasana natin ito dahil pasado na ito, Sir John, mm -hmm. ng... International Engineering Safety Standard, mm -hmm. pwede na natin ibenta sa ibang bansa. Sa ibang bansa. Uh -huh. Pwede na tayo mag-manufacture wow! Pwede na natin ilaban sa BMW yan, uh -huh. tsaka sa Audi, at tsaka <laughs> sa ano pa ba yung mamahalan? Mamahalan, Benz, pwede. Alam mo, sir, yung kanina, ngayong araw <clears throat> lang kanina, <clears throat> natapos kami na nag-usap yung representative ng mga Korean Corporation <clears throat> ng mga sasakyan na manufacturing <clears throat> na sila mismo ang nagsabi gusto nilang itayo dahil ang sabi ko, ang aming requirements ngayon, kaming mga Magnificent 7, mm. Magnificent 10, Magic 10, Magic, Magic ten. Ten <laughs> <po>. <laughs> okay. Ay kami po ay ang gusto namin na eh, rekomenda sa Pangulong Bongbong Marcos, kung kayo ay gustong magbenta ng sasakyan dito, dalahin niyo ang factory dito para may trabaho ang Pilipinas. Okay. Last question sa makling pananalita. <laughs> Aba, hindi ba, hindi na ba natin makikita ang uh, hanay ninyo na nasa lansangan at nagsasagawa ng nationwide protest. Alam mo, Sir Jun, 'yan po yung malungkot na parte kung hmm. hindi po pagbibigyan yung legal na aming hinihiling. Okay. Baka mangyari 'yon. So hindi pa tapos ang laban. Hindi pa tapos Sa lansangan. Laman. Opo. Alright. Mas mahirap na ngayon ang laban. Okay, dahil malami na kayo Oo, nagkakaisa ngayon. Na okay, okay, okay. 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 Hindi Kayo matatapos. Ikaw lang sinabi yan. Ikaw lang nagtanong sa akin yan, Sergio. O kaya nga eh. Kaya nga isinama ko eh. <laughs> dahil ako ilang taon din, ilang dekada rin ako nasa lansangan. Uh -huh. Hindi ako nawawala pag kami nationwide strike eh. Uh -huh. Kasi isa rin ako sa napeperwisyo dati dyan. <laughs> anyway, on air ha? On the record, oh. Uh -huh. Kalando. Mga ako ka sa akin, may, may kasunod dito. Dahil hindi pa tayo tapos, ang dahil pa natin pag-uusapan. Si okay? Sir John, Pero, kinakailangan, hmm. Sir John, sa programa mo ay ilabas natin yung magagandang programa mm -hmm. dahil hindi ko pinagbubuhat ng sariling upuan. Nagtapos mm -hmm. naman tayo ng mass transport schooling po sa iba't ibang bansa. All right. Kaya alam natin ho kung ano yung mga dapat natin gawin. All right. With that, pipigilan muna kita dahil talagang kailangan natin magpaalam. <laughs> Pero maraming maraming salamat ka Landon Marquez. Ha? At ako'y umaasa na maganda ibubunga itong pagkakasundunin yung mga operators, drivers, organization at yung mga pagkilos niyo ay talagang sa legal na pamamaraan oh, pa. at huling-huling na lang ang magkaroon ng strike Salamat. Okay. Kami po yung kaga kaya ngang nakumbinsi namin uh -huh. yung piston Apo. dahil yung inilatag natin na programa hmm. ay pangkalahatan, right. wala pong maiiwan. All right. Pigilan na kita diyan. <laughs> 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 Pasensya na pero marami-marami salamat, Yolanda Marquez. Again, umaasa akong matutuloy lahat yung magandang plano ninyo, All right. Thank yes, you so sir. much. Ingat, sir. Magandang hapon. God bless po. Ah, Kakaabot na abot po na ating broadcast na may ah. naging ah, kapaki kapakipakinabang sa inyo. Ah. Dahil sabi ko nga ah, malapit sa Sikmura ni Juan de la Cruz itong ating uh, ah, balitaktakan. Issue ng balitaktakan ni araw, na ito. At ako'y naniniwala, naniniwala rin na hindi dapat dito matapos ito. Ha? Hindi ito period. Dat, dat, dat ito. Ibig sabihin may kasunod pa po itong pag-uusap na ito. Dahil kung marami pong nakakotse... Mas marami po ang nasa public transport sa Pilipinas at sa ibang bansa. Okay? Aming marami salamat sa inyo ha. Patuloyan, patuloy nyo pong susuportahan ang nag-iisang balitaan at kumustahan. Okay, hanggang bukas. Siyempre, maraming salamat din sa mga nakakasama ko. Engineer Fred Belamala, Writers Rashid, Lug Rashid Luxin, Ariam Sancho Maravalle at Jen Patrolla, Tokmed Angelo Bainio, Elaine Dimalanta, Malanta, C.A. Micah Cervantes, at Jessa Barameda. Susunod na po, ang palatuntunang Beyond Buhay Metro kasama ang nag-iisa, batang-bata sexing-sexing si Miss Trinidad. Upong muli ang inyong nag-iisang kabali-taktakan, Johnny Banyes, maasa hanggang sa mga susunod na pagkakataon, andyan pa rin po kayo, ha? Hindi nyo po ako iiwan at lalong hindi po kayo mawawala sa aking tabi. O si hindi hinihintay ka na naman. Ano na naman hinihintay na mo, Johnny ha? Hanggang bukas, stay safe, God bless. Nagigising kami din taktakan Johnny Manyes, love you all. Mwah! You know, balitaan, balitaan at kumusta, kumusta.